Magandang hapon mga kabukid. So, gusto ko ipakita yung ano ko, yung ginagawa kong parking na sa naunang video ko. So, tapos na po yung ano ko na nakaparking na yung motor natin. Yan. So, tayo. Gamit tayo ng 10 pirasong sin o galvanize. So, sa gilid naman ito yung ko, taniman ko ng talong, ko na. Ko na yung mga ko sa gilid yung mga na damo, may malaking damo. Yan. Maraming mga damo yan. Gamitan ko ito na herbicides para hindi na ako mahirapan masyado. At na ako nito. Lang gamitan ko ito ng herbicides, and then yun, na ako. Bang tawag doon, maghutok na ako para sa mga yung aso ko. Saya, huwag say. Sirain mo yun ko say. Laging sumasama sa akin yan, no? Saya, tingin ka say. Tingin ka say. Saya. Laking aso. Ay, say. Yan, si Saya. Saya. Say. Laking aso. So, ito mga kabukid. Yung mga malalaki talaga mga paano ko ito, nilinagay ko sa may naman dito, may butas, so nilagay ko para malanta. Kaya naman pag inano ko ito, tawag ito sunugin. So magamit yung nito pag malata na ito. Gawing compost. So yan. So ito sa mga gilid, yan yung ko, saging. Yun, may na. May dahon pa. Yan. Ayun. Tingnan natin yung mga saging kung naitanim na. Ano na bang tsura. Tingnan natin. So, ito yung mga kabukid. Hanggang dito sa gilid na ito, yun ang mga saging ko. Yan. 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 Patungan doon. So may saging na dyan. Yan ang paano sa may malinya sa sa yung tudling ng ko, talong. Yan. So gamitan ko ito ng herbicides para matulungan ako na malinis kagad. So pakita ko sa inyo paano gamitin yung herbicides sa pagpatay ng damo. Kasi maraming damo talaga. Hindi pwedeng taniman mo na marami pang damo kasi siya yung kakain sa sa sustansya ng tanim mo, yung damo. Lalo na ito. Yan. So mahirap ito patayin. May damo na ito. Yan Yan. Ito yung saging ko. Yan yung sa gilid naman. Mga kabukid, taniman ko dito ng bulanghoy. Tawag nila bulanghoy. Ito na yung saging ko mga kabukid. Tubo-tubo na. Yan. Doon. May namamatay kasi parang inuud yung puno, yung iba. Sigurado yan. May tutubo dyan na maliit. So ito na, yung mga kabukid. Ito, ako ito. Gawa ako ng linsa para guide ko kung paano ko sprayan ito na hindi maano yung iba. Tawag din ito
Hindi masailuan ba? Hindi masailuan. Gamit ko na rin siya. Yan. Yan yung lamon na ano ko. Yung iba, malayo na. Hindi na ako sa gilid. Doon. Ano ko doon? Ilalagay ko din doon yan. Yan. So, malaking taniman ito. Gawa ako ng ano. Gawa ako ng tawag sa Bisaya, teguran. Sa fluyungan ng liso. Yan. So, yan yung ano ko. Parking area ko. Motor. May bayabas sa gilid. Yan. Ito. Ito ko magtatanim. Ito. Kailangan lagyan ng linsa ito. May malaktawan natin yung mga ibang damo. So, pero hindi pa ako pwede mag-spray ngayon kasi parang umuulan, oh. Sayang naman yung herbicides natin. Hindi mamatay yung damo. Pag mainit na talaga, pwede tayo mag-spray. At pakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit ko na pangpatay ng damo. Tulad ganyan. Yan. Anong pangalan? At ilang kutsara o lata ba yung timpla bawat tangke. Hanggang lang dito lang. Bukid. Ito na pala yung parking ko. Nandiyan na yung motor. Ito. Hindi na tayo maanuhan. Yung motor natin. Salamat mga kabukid.